Ito po sa likod ako dumaan ng Racecourse. Ito po papasok sa amin. Yung main gate nandoon sa harapan. Nasa likod ako dumaan kasi mas madali at hindi masyadong mainit. Okay? Kung makikita nyo lang ako, ang aking pawis. Oh my God. Mga friends, sa likod po ako ng Jockey Club dumaan. Yay! Early in the morning, I am sweating too much. Good for me, right? Ay, kasalubong. Okay. Kasi masikip yung daan eh. Ayun na naman ang train, papunta ng Kolontong. Oops, may nakabike. Ayan, nakabike. Tatabi tayo. Paano kaya to? Ayun. Again, the train. You know the train here? I think every minute there's a train going to Songchoy and going to Kolontong o Hongham. See? Kaya walang problema pagsakay dito. Kung nagmamadali ka, mag-train ka. Kung hindi ka nagmamadali, sige, mag-bus ka na lang. Saan aabot ang pasensya mo? Ito na po. Malapit-lapit na ako sa amin. Ang tanong, nothing. Joke! Mga friends, enjoy your day off today. Just like me, enjoying vlogging. Oh, may truck pa. Kaya ako dadaan. Dito ko dadaan. Oh my God. What the smell. Woo. Yung ano yun, yung mga ano ng kabayo. Sama ng amoy. Kasi nandito ako sa ano ng mga kabayo. Sa likod ako dumaan eh. Nandito nakatira lahat ng kabayo dito sa ano, Racecourse. Ayan po ang aming building. Hindi ko pag-aari ah. Ibig ko sabihin dyan ako nakatira. Ayan. Yan yung building na yan na nag-iisa. Ayan. Whew. Friends, from back door, back gate of Racecourse where I came from, walking to the main entrance of Jockey Club. Here I am already. Just, I think 5 minutes more. No, I think 3 minutes. Sorry, this is my place. I am in 9th floor or whatever. Good morning, Jockey Club. Good morning, Racecourse. Wala pong karera na ngayon. Tapos na. Mag-uumpisa ulit September. Ayun ang amin. Ayan. Ayun, nakikita ko, ginawa ko sa bintana. Bago ako umalis kahapon, ginawa ko sa mga bintana, pinaghahawi ko yung mga kortina. Okay. Thanks God, I'm here. Okay, friends. Time to say bye-bye. We'll see you next video. This is the main entrance of Jockey Club Racecourse. Here, look how many minutes I walk from the university. Ito na po ang entrance. Ito po ang gate namin. Okay. Thank you for watching. Bye. Bye-bye. Bye.
Thank you. Finally, I am here. I'm going up now. Here's the